Hello guys, welcome back sa ating channel na gluluto tayo ngayon ng simpleng tinola kasi mayroon akong hingi na lemongrass. Ang gagawin natin yun is tinolang talagang nakagawian na namin mga Bisaya o mga Waray na magtula ng isda na hindi ko pa ginawa dito. So ngayon ang ating ingredients is mga siling haba, loya, lemongrass, kamatis, yan, ang palasa, asin. So, ang gagawin natin ngayon is magpapakulo na tayo ng tubig. Oh, tumalon yung isda, buhay pa. Makitang nahulog, binalik mo yan, hindi mo hinugasan. So, mayroon na tayo rito ang tubig, mga 1 litro at kalahati siguro. So, pakuloy na natin yan. Ito yung pinaka mabilis na pagtutulak. Gihiwa na tayo ng ingredients. Kahit magkahalo-halo na yan. Kasi sabay-sabay natin ilalagay yan. Kuya, kamatis. Yung gas, kasiling, haba, yung kasigaw. Pure lang po yung guys kasi ito yung mga nitid na tinawa ng Bisaya. So, lalagyan natin yung ating ingredients. Pakulan natin yan. Yung lemongrass, tsaka yung loya, tsaka sili. Aray, mainit-init na yung tubig. Tayin lang natin kuluan. So yung sili at saka yung isda magsasabayan ay mauuna lang ng konti yung sili. Lagyan na natin siya ng asin. Isang platong asin. Joke lang. Kidney ng butin sa atin yan. Kasi yung palasa na ngayon natin siguro. So takpan natin guys para mabilis kumulo. Pag kumulo, Mainit. Mainit. So, ayan guys, kumukulo na. Mabilisan lang itong tinola na ito. Dito na lang ako. So, konti na lang guys. Lalagay na natin ang ating siling haba. Pwede. Ate Nikki, hi. Hello. Pinakukuluan. Uy! Guys, ano natin ilalagay ay... Lalagyan mo ba yan ng sinigang mix? Hindi na. Yan na yan. Ating pinakamalaking crabs. Yan. Ang laki. Ang laki ng botones. Oh, nice. Sarap. Oh, yan. Nice, oh. Sarap yan. Mr. Remark Palse. Mano. Ano naman naktinula para haim. Nadadantay kahin sabaw nga tinuhog. Mami G-Pops. Tinola again. Tama-tama. Bumubuhos ang ulan dito. Sis Darrell, Jane Vlogs. Tinola again. Fresh na fresh. Galing sa ilog. Ang lambat namin. Okay. Okay na po. Yan. Tinola ni Waray. Tinola ni Waray. Atin ang kitik manire. Ito na guys yung ating tinola sa pangulad na tilapia or lemongrass. So, alam niyo ang kasunod niyan, chibugan. Tama-tama, maulan.
Okay. Guys, kakain na kami. Bye-bye. Bye-bye.